Hello Tarlaceños, my name is 𝗚𝗏𝗡𝗧 of Exploring Tarlac. So for today's video guys, pupunta tayo sa Monasterio De Tarlac. And then pupunta tayo dun sa bagong attraction. Ito yung sa Tarlac Ecotourism Park, yung ginawa nilang bigness doon. So sa ngayon no, marami nang pupunta doon. So after that is bababa tayo sa 𝗬𝗏𝗧𝗂𝗧. Pupunta naman tayo sa 𝗚𝗏𝗱𝗏. So start tayo ulit dito sa Bamban Bridge. So sa lahat ng taga Pampanga or taga North, pwede kayong dumaan dito sa MacArthur Highway. So ito na yung pinaka-guide nyo papunta sa Monasterio De Tarlac. Itong pinakaunang landmark is itong Bamban Bridge. So paglagpas nito is makikita nyo yung I Love Bamban. So yun guys, yung pinakaunang palatandaan nyo papunta ng Monasterio de Tarlac, itong Dominican College of Tarlac. So kakaliwa kayo dito and then kakanan. Yun, update ko kayo mamaya guys. Kain na tayo doon? Doon na lang sa Navy. Tara. So yun guys, kakaliwa kayo, kakanan. Palatandaan itong so yun guys, yung second landmark na magiging tayo itong 𝗀𝗏𝗧𝗂𝗧. So ito nga, daming nagpo-visit dito at hanggang ngayon is sarado pa siya, hindi pa siya binubuksan sa publiko. So yun guys, na doon yung kanto nga Monasterio De Tarlac. So kakanan kayo dito. Tara, may loom yata oh. So guys, so dediretsuin nyo lang to hanggang mapunta kayo dun sa kanto ng Monasterio at papunta ng Tarlac City. So madali naman sa puntaan. So diretso lang to, walang likuan hanggang sa dulo. So kakaliwa lang naman kayo.
So yung Tarlaceños, pag pumunta kayo dito sa Eco Park, dito sa Tarlac Eco Park, so sana paulit-ulit natin sinasabi is panatilihin natin malinis yung kapaligiran. Huwag po tayo magtapon ng basura.